Yo. Makan mo. Ang na po mama mo. Nasakyan niya nung nagpa-Maynila, siya rin nasakyan. Ano? Baba mo muna yung bag mo. Mas, siya rin pala nasakyan mo. Dalay mo nga, papa. Oo. Dito na. Ayan. Alam na. Back to work. So po, good morning mga kaparing Jason. Ayan, maga tayong gumising. Araw ngayon ng Sabado. At kanina pa tayo gising mga alas 6. Kasi nga maglalaba ako. Daming labahan, oh. Tayo maglaba. At nag-init na rin ako ng tubig pang kape. Kumukulo na. Tubig, 2 planggana. Bibili pa ako ng isa kasi gusto ko sa planggana 3 para tuloy-tuloy yung banlaw labahan. Tubig, kumukulo na. Yan. Lagyan na natin sa takuri. Ibabad ko muna sa tubig itong mga labahan para mga ano lang naman ito, pinagpawisan. Medyo maganda yung panahon ngayon, pangalawang araw na ngayon na na umiinit. Kahapon naglaba ako ng mga kumot. Ayun. Nakatuyo tayo, nakapatuyo laba. At ayun, yung anak ko ay tulog pa. At yan, si Mrs. ay bibiyahe na pabalik dito sa Bicol. Ayan. Nasa Naga na siya. Naplatan pala yung bus na sinasakyan nila. Kaya makakabalik na tayo dun sa Babahay Project. Kape muna bago magsimula maglaba. Abang-abang mga dun sa asawa ko dyan sa pagbaba niya. Ayan po, kape muna tayo bago magsimula maglaba. Yung panggatong ko, di ko na tapos kahapon na paghakot. Yung iba nandun na, nakalagay na dun sa gatungan. Bali pinapausukan ko na para mabilis matuyo. Mainit. At syempre, happy fiesta dyan sa katabi naming barangay, San Juan. Fiesta ngayon. Ayun. 146. Doon na yung unang biyahe. At sila misis ay nahuli kasi naplatan pala yung basta nasakyan niya. Naplatan. Bili muna tayo ng almusal ni Bianan kasi iinom siya ng gamot. Kailangan mag-almusal. Yo. Makan mo. Ang ganda po mama mo.
Maynila yan. Siya rin nasakyan. Ano? Baba mo muna yung bag mo. Mas, siya rin pala nasakyan mo. Wait lang. Dalhin mo nga, papa. Oo. Dito na. Ayan. Alam na. Back to work. Pagtupa ko, naplatan. Tapos nagpalit ng gulong. Tapos pag sa terminal palit ng gulong. Kailan palit? Dalawa pa. Yung ano. Tinatawagan kita. Akala ko tulog ka eh. Paparahin ko na sana. Tara, let's go. Ayan na. At babalik naman siya sa Asingko. Taga lang, pabalik-balik basta gumaling. Ano, almusal na mo naman? Kape? Kape ka? May ano dyan, may sinabawan. Ay, nilanggam ba kayo? Nilanggam. Ay, galit. Almusal ka muna. Ano pa sa loob mo kay Bibi? Galit ulit. Nilanggam, baka nilanggam. Nilanggam? Nilanggam baka sa Chiria. May langgam pala Superlens. O baka yung langgam na yan, taga Maynila pa yan. Eh, Tagalog yung langgam. Tagalog yan, baby. Kasi galing Maynila yan. Di maintindihan ng langgam dito. Nagdala si mama ng langgam. Tagalog yan. Tagalog yung langgam na yan, sigurado. Nagkaroon ng langgam dito na taga Maynila. Kaya pala maputi yung langgam. Tingnan mo. Maputi yung langgam mo. Baka Jason. May bibili. Ayan, tulog. Hindi muna natin siya istorbohin. Saka na ako magtatanong kung ano yung kumusta yung pag ano niya, pag check up. At electric fan. Electric fan. Bagsak. Tulog. Napalatan pala yung bus na sinasakyan niya. At nagluto muna ako. Sinabawan, karne. Para pagkagising niya, kumain siya. Sinaing. At maglalaba muna ako. Laba dami. Dami labahan. Bukas linggo, di ko alam kung makakapasok tayo o magsimba muna kami. Ngayon Sabado. Tuloy ko muna yung binabad ko na lalabahan. Sayang yung init. Ito, labahan. Balik sa labahan. Alright. Ito po, magandang tanghali. Ayun, tapos na ako maglaba. Yun. Tapos na. Bali, sasampay na lang siya. At yun, inalok ako nilang pumunta doon sa pistahan. Doon na lang daw ako manangalian. Yun. Makipista muna. At di na ako magbablog doon. Kasi kakahiya. Yun. Kasi nung tindahan, no? Ayan, diretso na. Ang tulog ng asawa ko. Hindi ko ginising kasi puyat siya. Pagod sa biyahe. Ba't sinarado kang tindahan? Let's go! Moy! Tulog! Busog! Let's go! Oh. Ha! Ha! Feeding! At parang uulan. Sakto, di ko muna sinampay yung nilaban ko. Uulan, oh. Feeding! Hala tayong busog, tulog. Putsa. Let's go! Nag-feeding kami. Yawa ko na. Ha, feeding. Amoy! Feeding! Napapunta na kami dun sa target. Yung target na bahay na pagkikainan.
us higher. The night's young, and it's just begun. Uy! Mga boy pining! Amo! Ganda ng panahon. Di alam kung uulan ba o iinit. Diyan banda sa bukid ay parang uulan. Ito na, nakapasok na kami dito sa target area. Katabing barangay lang. Sa amin ay Kawagan. Yung pista ay San Juan. As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud. Dito na kami. Dari. Ada. Yung loob. At dito na kami sa target area. Mga boy feeding. Amoy! Ayan na, dito na kami sa target area. Pwede din yun. Amoy! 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 Naglaba muna eh. Sige po, kain po tayo. Kain. Ay! Walang subo. Tingnan mo na ning. Kain. Kain. Amo. Amo ay. Amo. Amo. Ba't ka din eh? Oo yan. Parang pindutan mo. Ini saling. Kaya mo? Pindutan? Vamos! Ang mga demonyo na ito. May dumating pa. Kadakol pa man may iyan nga di. Dito kayo pa. May na ako gulay na. Hindi na ako. Mana sabi na. May dumating. Ay! Amo! Na-video na naman. Amoy! Ganyan talaga yung mga itik pagbusog na. Nasa gilid na ng pilapil. Mi, sabay na mi! Mi! Sabay na kamusta si Kirit? Log. Amo yan, tiko. Yan anak ni Arnil. Bala! Ginaboom! Tayo nga na di kanting sa kanon. Tangan Ayan po, dito na ulit sa bahay. At umuwi na ako. Magsampay ng nilabhan. Tulog pa yung isa. Sampay muna. Ang makatuyo. Para makatuyo tayo ng ating nilabahan.
Yung asawa ko ay tulog pa. Nak. Yo. Tulog pa. Ibang ko. Grabe init. Kumain na si mama mo? Hindi pa. Pa? Eh, ano na? Nagbangon na siya, di pa? Bangon. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be. Two hearts running wild. At ayun na nga, tapos na nga tayo magsampay. Ayun, sinampay ko doon. Nagkasampay tayo sa kabila. Sa doon. Ayun, edit time na tayo. At ayun, yun nga, umuwi na si Mrs. Dito na nagpapahinga. Hindi ko alam bukas kasi linggo bukas kung makapasok ako magsimba kami. Ganun lang. Pero kung hindi kami magsimba, papasok ako. Kasi sa yung mga araw, wala nang pumapasok na revenue sa atin. Yun po. Muli, maraming salamat po sa lahat ng mga sponsor. Lahat sa mga viewers na nakakaintindi sa ating at sa team. Pasensya na kayo at di nakakatulong. Yun po. At hanggang dito ng vlog ito. Maraming salamat. Yun. Bye-bye. Ano ginagawa mo dyan? Ano ginagawa mo? Bantayan mo yung tindahan, magluluto ako ng ulam natin. Pinapanood sa cellphone yung dalawang manok. Nako. Luluto ako ng ulam natin.